So ayun na nga mga kakampiso, at dahil sobrang init ng panahon, naisipan naming magmiming at nakarating nga po pala kami sa Atanasios Farm Resort. Ayan. So kung taga Cavite ka, gora ka na kasi sa Concho lang siya, napakalapit, di ba? Pero kung gusto mo naman yung travel, kung taga Manila ka o kung saang mang planeta, gora ka na kasi worth it naman. Dahil pagpasok mo pa lang, nature na. Tapos sobrang linis pa. Wow. Very accommodating pa yung mga tao, lalo na si Tatay Efren, ha? At isa pa, budget-friendly ang kanilang mga package. Ayan, kung gusto mo talagang ma-experience ang kanilang napakagandang farm resort, why not pumunta ka na? Pagdating mo pa lang dyan, pwede kang mag-rent ng video okeyhan. Napakalinis, napakaganda. Nature lover, may pa-shower pa. Ayan nga pala yung pool area. O diba, ang clean ng water. May paduyan pa. Red and blue yan. Pagpunta mo sa side na yan, makikita mo nga pala na meron silang pakusina. Pwede mo yang i-avail. Pwede yang kasama sa package. Diba? Sa part na to, meron silang pa-surpresa. Ano kaya yun? At tada! May pakawabat sila. Ayan. Tawagin nyo lang si Tatay Efren at ready siya na kayo'y lutuin. Charis! No. Sisindihan niya lang yan. Para uminit yung tubig para ma-relax kayo at matanggal ang inyong mga lamig sa katawan. Pagdating sa part na yan, so nature, I love it. Nipakubo. Pero para nga pala dun sa mga nagtatanong kung paano naman naipunta yung piso para sa kapwa, kung ganyan yung pa-swimming lang pala sila. No, yun yung akala nyo. Yun yung dapat yung abangan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! May mga pagkain. Ang sasarap, diba? Yung paa ng manok, chicken na chicken. Yummy! Wow!